na imbag nga rabii tayo amin na po. Unang-una, gusto ko lang ipakilala ang mga iba't ibang opisyales na kasama natin ngayon at magpasalamat sa kanilang pagdalo dito. Unang-una, ti Ina, ti Probinsya ni Apo Gobernadora Cecilia Araneta Marcos. Of course, our Consul and Head of Post, Li Xiaoyan, our Slovenian Ambassador, Simulia Kniez, Consul Annette Ablan, ASEC, Ana Carmela Remijo, the Presidential Advisor for Northern Luzon, ASEC Jervy, James Gumarit of the National Youth Commission, our Regional Director for Tourism, Bingo Manahan, ang ating mga iba't ibang mayors, vice mayors, chairperson, Shirley Agrupis ng CHED. Asan ka po? Hindi ko po makita. Andito ba siya? Huwag ka na matampo sa akin ha. Kahit mawala yung travel tax, yung pondo mo andun pa rin. And of course, the various officials and above all else, ang aking minamahal na kakailian, miss na miss ko na kayo. Happy Tan-ok sa inyong lahat po. Walang nagsabi sa akin na magsasalita ako, kaya paspas laing tiswi tsaka po. I am proud to be here among my kakailian and to witness a festival that continues to showcase what is great about the Ilocano culture and the Ilocano people. And so I hope the municipalities continue on showcasing that greatness because we truly deserve to be proud Ilocanos, not just tonight, but for life. So once again, happy Tan-ok sa inyong lahat. Agbiag. Iti Primero Distrito, agbiag. Iti Segundo Distrito, agbiag. Ti Ilocos Norte po. Diyos unay ti agnina.